Oh ate, gising ka na pala. Sakto kakain na tayo. Ano ba yan? Tuyo na naman ang ulam. Lagi na lang ganyan. Nagkaka-allergy na ako dahil dyan. Wala naman kasi tayong pambili ng masarap na ulam, ate. Ano ba naman yan? Teka nga, Jen. Nasaan ba si nanay? Maaga siya pumunta sa bukid, ate. May iniwan ba siyang pera sa'yo? Meron, ate. Pero yung pambili ko lang sana ng isasaing yun mamaya. Ano ba naman yan? Alam niya naman na may gimmick kami ng mga friends ko. Tapos hindi man lang siya nag-iwan ng pera. Ate, alam mo naman na maliit lang ang kinikita ni nanay sa bukid, di ba? Tama lang na pangkain natin sa araw-araw. Hoy! Huwag mo ako pinagsasabihan ng ganyan, ha? Asan ang pambili ng bigas? Akin na! Pero ate... Ano? Ibibigay mo ba? O hindi? Gusto mo ba masaktan? Sige po, ate. Ibibigay mo rin pala eh. Gusto mo pang masaktan. Pero ate, wala akong isasaing mamayang hapon. Anong kakainin natin mamayang gabi? Wala akong pake kung wala kang kakainin. Total, aalis din naman ako eh. Diyan ka na nga. Maliligo na ako. Baka susunduin na ako ng mga friends ko. Grabing init. O nay, uminom na po muna kayo. Mukhang pagod na pagod po kayo ah. Oo nga anak. Sobrang init sa bukid. Nakapagsaing ka na ba? Nay, wala pa po akong naisaing na bigas. Bakit? Nakalimutan mong bumili? Hindi naman po. Yun naman pala eh. Bakit? Ano po kasi nay, kinuha po ni ate yung pambili. Galit na galit po siya sa akin kanina. Ha? Galit na galit? At bakit niya kinuha ang pera? Di daw po kasi kayo nag-iwan ng pera para sa kanya, nay. Kaya ayun, pinag-interesan niya pong kunin yung pambili ng bigas. Kung hindi ko daw po ibibigay, sasaktan niya daw po ako. Magmula nung nagkaroon siya ng mayaman na kaibigan, kala mo, mayaman na rin siya kung umasta. Hayaan mo, pagdating niya, pagsasabihan ko siya, yung batang yan talaga, hindi na nakontento kung anong meron siya sa buhay niya. Pero nay, Huwag kang matakot anak, hindi ka niya sasaktan. Pumunta ka na lang kay Mang Romeo, umutang ka ng bigas at para may maisaing tayo mamaya. sige po nay. Pupunta na lang po ako mamaya. Si Emma talaga. Nasaan? Lasing na ako. Oh, Emma, dito na tayo. Matulog ka na mamaya ha. Dami mong nainom eh. Oo nga eh. Ayaw mo kasi magpapigil. Ayan tuloy, nalasing ka. Eto kasi kakulit. Sayaw lang sayaw doon. Sige ah. Mauna na kayong dalawa. Uwi na kayo. Sige, bukas na lang ulit. Sige, alis na kami Nilalas ha. mo pala. Salamat. Iingat kayo ah. Sa'yo nyo talagang kasama. Anong ibig sabihin nito, Emma? Lasing ka na naman? Ano ba, Nay? Gusto ko na magpahinga. Emma, bakit mo kinuha yung pambili ng bigas sa kapatid mo? Nagsumbong pala sa inyo yung magaling yung anak. Paano hindi siya magsusumbong? Eh kinuha mo yung pera na pambili sana ng pagkain natin. Alam mo naman nagtitipid tayo, pero mas inuna mo yung paglalakwatsa mo. Alam naman paghintayin ko yung mga mayayaman kong kaibigan. Nakakaya sa kanila na ino. Alam mo ikaw bata ka, magmula nung nasama ka sa kanila, naging ganyan ka na. Bakit, Nay? Di naman tayo dating ganito, di ba? Kasalanan to lahat ni tatay. Hoy Emma, huwag mong idadamay ang tatay mo dito dahil nananahimik na siya. Eh, totoo naman, di ba? Kung hindi sana tayo iniwan ng maaga ni tatay, maginawa sana yung buhay natin ngayon. Itigil mo nga yung bunganga mo. Kung hindi mo tanggap ang hirap ng buhay natin, pwes, magbanat ka ng buto. Anong silbi ng pagtatapos mo ng pag-aaral kung puro naman pagbubulakbol ang ginagawa mo? Kahit sarili mo na lang ang matustusan mo. Huwag mo na kaming isipin ng kapatid mo. Yan naman ang gusto mo, di ba? Diyan ka masaya, di ba? Hindi gaya ng kapatid mo, kaya naming magtiis sa hirap ng buhay. Sana, maisip mo yung mga sinasabi ko at
Ipasok mo dyan sa kapiraso mong kokote! Ate, O Jen, anong ginagawa mo dito? sinabi sa akin ni nanay yung nangyari sa inyo. Alam mo ate, mali talagang idamay mo at sisihin mo si tatay sa kahirapan natin ngayon. Hindi naman ginusto ni tatay na magkasakit siya noon at maaga niya tayong iwan, di ba? Alam ko naman na mali yun. Nabigla lang ako. Alam naman natin pareho na nasasaktan si nanay kapag naalala niya yung pagkawala ni tatay. Hindi ko naman talaga sinasadya. Nasan ba si nanay ngayon? Nandun siya sa kwarto niya ngayon, nalulungkot. Baka nga umiiyak na naman yun. Kasalanan din naman kasi niya. Kung nag-iwan sana siya ng pera, hindi kami aabot sa ganito. Ate, hindi mo ba talaga naintindihan kung anong merong buhay tayo ngayon? Maawa ka naman kay nanay. Anong magagawa ko, Jen? Nasanay nga ako sa buhay natin noon. Noon yun ate, pero ngayon iba na. Bakit ba hindi mo matanggap na mahirap na tayo ngayon ate? Jen, nakakahiya naman sa mga kaibigan ko kapag hindi ako nakasabay sa kanila. Ate, ikaw lang naman yung anak na feeling mayaman eh, na hindi tanggap yung hirap ng buhay. Mahirap bang intindihin yon? Hoy, Jen, kung ikaw tanggap mo, pues ako hindi. Kung ayaw mo ng ganitong buhay, edi sundin mo yung payo ni nanay na maghanap ka ng trabaho. Gamitin mo yon. Magpasalamat ka nga na pagtapos ka pa nila sa pag-aaral. Ako, malabong matupad yung mga pangarap ko. Para sa kinabukasan ko. Kasalanan ko ba kung hindi ka nakapag-aral? Wala ko sinabing ganun ate. Ang sakin lang, hindi mo sana ramdam ang hirap na buhay kung nagtrabaho ka. Kahit sarili mo na lang intindihin mo. Paano kayo ni nanay? Kung sarili ko lang naman yung iintindihin ko. Kahit wag mo na kaming isipin. Sanay na kami sa hirap. Kahit iwanan mo na kami ate. Dahil mas mahalaga sa akin si nanay kaysa sa kahit ano paman. Jen! Nay. Pasensya na po kayo, Nay. Kung sinagot-sagot ko po kayo at dinamay ko pa po si tatay. Ayos lang sana. Pero kahit anong galit nyo, wag na wag nyong idadamay ang tatay nyo. Dahil kahit kailan, hindi niya tayo pinabayaan noong nabubuhay pa siya. Kaya nga po ako nandito para humingi po ng tawad. Patawad po, Nay, kung nawiling po akong sumama sa mga mayayaman kong kaibigan. Isa pa yan, anak. Kung tunay mo silang kaibigan, kahit malaman nila na mahirap lang tayo, hindi ka nila lalayuan. Tama po kayo, Nay. Tsaka magpapaalam po ako magtrabaho. Hindi po ibig sabihin nun na iiwan ko na kayo. Magtatrabaho po ako para sa ating tatlo. Tsaka gusto ko rin pong makatulong. At para maipagpatuloy ni Jen yung pag-aaral niya. Mabuti naman, anak, at naisip mo na ang matagal mo nang dapat ginawa. Maraming salamat, anak. Salamat sa Diyos at sa wakas nakapag-isip-isip na si ate. Sana umpisa na ito na unti-unti namin pagbangon sa buhay. Tay, tulungan at gabayan niyo po kami ha.